Eh, si Joel, oh. Never na. Hi, Kuya! Si ate. Sweet eating. Ay, kala ko man ako pupunta siya eh. Sweet eating. Hey! Albert. Hello, Kuya Albert. Ano tayo? Kaya, Webes. Webes. Matagal ko kung masyado. Unang-una, maraming salamat pala. I-speech ako. Bakit sa makoto? Palang parang Iron Man na. Tony. Susunod po si Kuya Jun. Juni Boy. Billy Boy! 46! Kayo! ACP! 46! Ang nagagawa ay sticker po natin at ang banner. Pero, big point siya ngayon. Hindi, kapalo na lang yung tupoy. Paano yun? Okay na! Thank you. Ano lang ako pag wala kayo. Sabay aras Juan Pablo. Panggonilo with OBR. Si Kuya Pascual ay sumama ng Sagrada, Lasol. Tapos yung Grand Navy and sa Luna, Leta Puangan and Agno. Sila po ay magkakasama. Ay, speech! Ang mga balita. Balakat lang para kayo. Kayo dito sa speech. Red at one speech. Salamat po sa best. Admins! Nahihilati po namin si Kuya Albert. Hoy! Ano OBR ko? Aloy! Yes! Kaya yung OBR dapat ang sasalo. By the way guys, lagi tayong mag-iingat sa daan. Okay yung mga nag-upgrade yan. Upgrade nyo lang i-upgrade yan. Stay stuck muna tayo. Lalo na kay Newton. Nag-off yung screen, okay lang yan, sir? Nag-off yung screen. Okay, okay na. Ayun, Naka-on yan. ayun. I love stuff. Number 42. Erwin Topalas. May Topalas mo. Bibigyan namin yung best ko, pero parang sama ka na ha. Topalas. Actually may ano pa, may 5 points siya. Pero mabilis na lang yun. Thank you po. Andres, nakasama ka ha. Sige.
Thank you po. Sana makasama sa mga susunod na ride sa PBC. Promise kasama ako. Kasi kulang siya sa point. Salamat. Nakalimutan niyo yung sticker, yung badge, yung patches. Yun. Dapat magalit kayo ng Team Mahjong. Pasensya na kayo sa... Mga new best partners. Okay. Picture. Punta ka doon, no? Ay, sila lang pala. JB! JB!